Kanimo tanan-tanan. Murag, wala na challenge ang imong kinabuhi. If you have a lot of things, the life has no challenging. No challenging, no sense. Na lang ko sa pangalang Alexis, taga-Puan, Davao City. Just call me Alexis from Puan, Davao City. Nang hinaot ko doon dahil nga mabasa ninyo ning akong gisuwat sa Facebook. I hope Dolanday, you have in good hands when I'm written on my Facebook. Yes, it's very kind. Nakabaton may relasyon ni Kat. We have a relationship together with my girlfriend, Kat. Pakaingon ko, sa ko ka-spoiled na uyab. And, I can say, I'm a spoiled brat. I'm a spoiled brat girlfriend of my boyfriend. And my boyfriend, spoiled brat. Kasabot man ta, nagimahal ta nila. I understand. I understand. Why could you... Apan kinahanglan po natong muliyok sa atong kaugalingon, Dolanday. You force yourself to move another movements, lateral movements, counter punch and right hook and uppercut like that. Di na nato langanon pa. Sugda na nato kining gapnod sa kong kinabuhi. Enough is enough. And this is the story of the start of my life. Okay, nini. And this is ang naitabu. Osborne ako sa makadaghan. Osborne, dahil mo dahil. Naghanap sa kalusina na. Bawal ang bisita sa sulod sa inyong kwarto. Ipahawaon ta mo sa boarding house ako. Samalay? Ayaw magpagbuot sa ako Samalay? Nunggunggong. Uy, nunggunggong, ikaw hat na. Apit na naman na timong bok. Nung unsang nagmani among mga uyab din nung. Bitaw. Basta di ko mag-uyaw na na. Ano si Rex lagi dili nga kanang for just because. Kuhan mo lagi na, babe. Awa na sa kapasulod ya. Gawas kong pamilya ni mo ang muwan ha. Okay ra, imo kasawa, imo legal wife, okay ra. Kasi wala di sulod. Kasi wala di pasulod. Awa kong kakita. Basta. Monit.
Spit, kala spit. Ako kita mag-iwa. Ako kita mag-iwa. Oh, gamitan niya mga bordes. Di ko gusto magpasulod-sulod, magbisita sa inyong kwarto. Nagkamalog ko, doon na mag-buhat yung milagro. O niya, anong gunggutin ng unang na imusulod ng mga hot guys doon. Saon na natin. Spit, paminaw, spit. Alam, di kumingog. Oh my Ang God. pangita mo inyong laing boarding house. Dili mo ko din nung gunggo. Sao man nato na. Tagbuhat na. Doy, kamo doy. Kita-kita lang doy doy. Kita lah, doon rapat ang kwarto doy. Ay, may kinabot na ka, day. Dali sa day. O sa din na ato ni Day nung gonggong. Imbis na nga din mo nung oil. Ikaw, di pa ko diri. Mix, di pa ko diri mix. Dul, di pa dul, dili dul. Ayoko kong anak, hindi ko iro. Ina di ko chuchu, chuchu. Nakasinabot, may dili na pwede mo sulod ang bisita sa kwarto. Kung na may bisita din nila sa sala. Oh, ako okay naman ko. Naku, bisita, di rin naman kibis sa sala. Kanang upan diha. Manarang ka din ng kwarto. Magkutong-kuto din ka, Tri. Ako ba imong gikuan na doon? Ako ba imong gipadugdungugan na Ay, doon? wala mo ko naging on speak na ikaw. Mayo. Makuha lang ka ng... Ayaw pa ang baka sa bintana ang mga bisita. Kabalo mo biya ka nongongo nga usay ka nitong hagdanan ng bawog na kayo. Ambag na lang sila sa bintana. Basta, ang bisita sa sala, dili pwede sa kwarto. Kung di mo maminaw, hala, pamalhin na mo pangita mo, glaing kapoyan ninyo. Kikapoy na ko ninyo. Kikapoy na ka, no? Kikapoy na ka? Oh, At lahinda niya. dapat kagadaan po kang lungon nila. Manunglong ka, recess ka. The eye of the tiger. Kaysa maga. Hoy! Kaysa maga. Mo revolution man ang baba ni mo, mura man nag-chinsa. O, ikaw may quadri landlord rin, no? Aper. Dili ka waper. Aper, galing ka. Kaysa maga. Salamat ko na nga nanay ko dali sa Gano'n na sulod-sulod mga skwarto ng Alexis. Ay, nalaba ko. Kanya, Okay. Uy, taga. Barnis na, isa kalapan. Ay, okay kayo. Ikaw dito ko yung Alexis. Oh, ako to. Ay, Sige, sa ka na. Isa ka Iyak kang ginagawa. Iyak kang... Ayun, na-trisme na lang. Tres B. Kabalo ka, ano? Kana. Piste, ha? Di ba? Di ka nagwan ng San Antonio. Kapo ng trisme ni mo, kay 5 kabok-is. Asa ba ni? Ang trisme sa kong lulos na tulura. Kala, 5 ka S na. Ay, wamag ka nang ingon lang. Gagar mo yung bisita di ka dire. Dili, oy, kay kabalo ba kang nanglaba pang gugudiri. Mahal. Oy, mahal. Ay, nung pasensya na yung kay kanong nga, sulod sa kwarto ko, wa magkukunong na, tagaan na magunong sa susi dyan, no? Ay, okay ra kayo na, hoy. Ikaw, Alexis, babura makagados. Okay ra kayo. Sige, pagayon mo, sulod na mo dito ka. Mare, bawal ba siguro dire? Bawal siguro dire mo. Bawal ba dire masulod ang laing tao dire? Depende. Nang gonggong? Ako ang balaod din eh. Depende sa balaod na. Ako ang mo din boarding house. Sige, alin na ko. Bago ka malakal ka. Ay, si pagkapinapagkininto, salamat Dili, kayo. 5,000 na, 5,000 na. Sinito, sagot. Ay, ang pagkain. Dili, Ra. Kaon na dito kung kanang sputob sa wapan mo na kaon na ha.
Salamat juga ninyo. Sige, ayo mo diyan. Pero di ka gusto mo pa huwag, makakikapoy. Ay, manuglo, magka-okay naman ko. Okay, sige. Kaya tagaan-taga na ka itong always standing. Rin ako. Sige lang, kay palitan ka na kung pag-imirag ka puyag ka, palitan na ka always standing ha, kuhan, kahon. Ha? Naman ka diri. Di mo gud mahal. Yung kabalab niya, yung kaskuha nga. Gubot mo gani mong kwarto, murag lasang mo, napay mo mga brief-brief, takala kag labay ba? Napay mo brief niya ka na ganina, kamalo ka nga nadugay ko, katong brief mo kanina skid mark. Brief, oy. Sige, inom. Kaninyo. Ayaw pag sige, kuhan kung good. Kabalo baka bawal na masulod bisita diri. So, bawal mo sa bisita nga. Di ano ta sala ba? Di na ko ita. Ikaw ba? Ano naman ka? Di lagi kay masuko lagi. Nakigatak si mo na kwadre o na kwadre iPad o. Naisaw sa mga Beatles na kung pang kwadre kanal. Di ba ganahan kag mga Beatles o mga Apo Hiking Society nga. Mga kanta. Dapat dyan Eraserheads di ha. Dili lagi ko. Ikaw ba? Eh, nga nung tagaan madyo ko ni mo, ano? Alam ko na ngayo, ano? Dili kayo, hindi ko gusto nga makitaan kasi mga amigo nga kuwang ka, na nga wala kay mo ha. Kabalo ba ito ka rin mga amigo ni mo, kana siya ikwadyo, kanto si 2 weeks, oh. Napag ito si pa katong dakong tingog? Si Speak? Speak, diba? Kana kay kanang tuto, no? Tuto, Ay, tuloy kay salamat. diba? Thank you, Pag kayo. manglakaw mo dito, ni sapatos dire, ni sapatos. Gusto na ko gamiton ni mo niya, ha? Manglakaw ta karon, manglakaw ta. Tessa. Di mo na kinala buhaton mahal. Okay ra. Mahal, sa ka mahal? Nga namang, ayaw gubot, ibig kinalipay biya ko sa ako. Kada ko giblubot, alipay biya ko para sa imo, ha? Hanggang ginili ko ni mo kinana ba? Wala ka, dili ka appreciated sa akong mga ginabuhat sa imo. Ano mang inana ka? Hindi mo magsinigang? Ako inulutuan na sinigang. Kaya dire, Gusto ka kiligon ka? Sa kakuan, sa kaaslo? Diba? Gawa sa kiligon ka sa mangika, kiligon pa juga ni. Mahal, di naman yung mga buhaton mahal. Nga naman. Ligi, sobra naman ko kayo. Pero maulaw na ko na mo ba? Masa magiday ni mo gusto di ay? Wala, good na Masa magiday mo gusto? Mura makagawa ka na. Kaulaw man siguro ko ni mo mahal? Wala mahal, wala mahal. Ayaw ko na mahal ba? Wala, ikaw mahal. Tali, ikaw. Gina. Samang ka? Wala, Magaling mo. Ka naman. Making my way downtown, walking fast, faces pass and I'm homebound. Staring blankly ahead, just making Pila tanan... Ayaw na. Ha? Ayaw na. Ako rin ba? Ako yung nagbayad. Gibayaran ako na ko yung credit card rin. Ako rin ba yung Ayaw ginagi. Ako ba yung nag-imbita ni mo Dili diri? lagi. Ayaw ko ganahan. Ako yung credit card rin. Ipadala na ni mami. Please, Ha? mahal, please. Ayaw ko. Ako yung mubayad. Please lang. Tama na ko, be. Ikaw ba? Ano naman sige maglalis pa matag. Sir, sa magbayad mo, sir, dili. Adara. Adara. Isa pa ba? Iswipe na dito. Kuhain na sa pila. Kotong sa mga kaon din Hindi niya. sa itong orderin, nabot mag-2,000. Kita rang duha. Hanap ay sobra o. Pabayot na. Ipatag na si mo mga ka-board mate dito. Mahal, ako lagi bayad lagi. Kaya adyo di mo kalingag-ngag. May ikaw ba? Kaya kag ulo ba? Di mo gud mahal kay lalaki good ko. Takay po mong chance nga. Di ay dili ang ginabuhat sa lalaki. Dili na kaya sa babae? O sa ko kaka, what kind of thinking are you, mahal?
na nibayad sa kaon, ikaw na nibayad sa sine, ikaw na nipliti sa taxi, ikaw na tanan. Mahal. Man, tagay po chance ka kung magasto, hindi na makumpariya sa ubang laki nga malipay o ganang librehon perminti. Atik-atik ko di siya dili. Ipag-libre. Kasi, mahal. Ano yung mahal? Sigurado kasi mag-historya, Mahal. Sige, kay akong mahal, ato taog dito sa kuan katong displayhanan og motor, palitan dito motor kay para mag-motor ta. Gusto nga adventurous ba kay ko mahal. Katong mga dagkong motor gani. Mahal, di naman nakilala ba? Dili mahal kay ako na nakoy gikuan mo dito. Na nakoy pa-reserve mo nako dito sa imuha. Mahal, di lagi na ito na kinahanglan. Dili lagi mahal kabalo ba adyo ka sa kailangan. Di ko gusto nga mabitin kasi mga amigo. Mahal, Gusto ka kanang motor nga mahurot imong buhok? sobra. Sa kusog mo dagat. Sobra na kayo na, Asa mahal. man? Ayun na, mahal. Dili laki. Gusto lang sakyanan. Ay, mahal. Kana, atik-atik. Kana. Dili. Gusto na ko magasakyanan ko kanang ako na ning kamot. Dili ko gusto nga taga-tagaan. Sige mahal, mapilion ka. Muato talito sa kwan, na car display unya pagong man. Muato pa talito sa motor. At least kung gusto ka mamalingki na kay motor, at least kung gusto mo gagkuan na magbanding-banding tang duha, mag-joyride ta nya, magpinabtik tag pakilid ra ta. Mahal, di na naman na kinahalang buhat. Gusto mo mahal? Pero supak pa ka sa kung gusto. Sa ba siya reklamo ni mo diha? Di magandang isi. Folks, asa ba ka folks? Folks, Folks, kami folks ba? Kansi di kayo minimo folks ba? Basta paano na ganyan mo yadri folks? Pang hatag-hatag folks, pag may time folks. Tagaan naman tayo yung salin, ali folks. o tanas nung gonggong anong ginapasulod na niya kung uyab. Sabi na nga, No, ngayon sige magkagpasunod-sulod rin sa... Halangan mo si Kinsa naman pa yung mga ginadaan ni Pod. No, mga konggestoryade, bagong balaod na Ayaw bawal na. na. Magkasunod-sulod rin. Folks, Kakagidala ni Blande. Di atang sana mo rin na mo split. ako'y kondre no, masig gusto ka niya. Kada, si Camila. Uy. Sukad ka ron, pwede na ka magdagbisita. Tabla ka, folks. Ay, split. Kung sa'y problema ni mo. Ganun nangoy-ngoy mo ka nila. Di magulog kayo na may unfair, magkaya ganang yung kinabuhat kat sa agod. Ito ko nga amigo din nila ito si PJ. Ano ko kabaho sa dog yun? Sige, musugot. Nakadungog na lang yung ko nga. Hindi na ni PJ on my face, pero ako hindi ko kakuha na na. Kasunod man to ng mga Doy, paminaw, doy. kasama. Kung gusto ka magdagbisita, doy, dapat na kay Padang Squad, doy. O, na si Kristo, di mo, doy. Badyo ko lang ikahatag si mo ha. Gahatag si mo ha. Nunggunggong. Kana lang yung short. Oh. Oy, okay niya, pang skimbo, doy. Kana. Okay naman si mo Adi na. ko, adi, laulaw kayo, makita ko it may game sa ni. Dili, kanya. Magkagod na ba ko sa likod? Ano na, gani. Mugimaw niya, mugimaw sa mali. Kaya boxer short, oh. Hindi ka gana, Kubuhan ka dyan ko ni mong, ikaw doon, gamay na lang dyan ka kulang doon. Hindi ko sa mulohod kami. Sige na ba? Sugdi na ko ba? Tara na, Ray. Sugdi na ko ba? Ray, tara, Ray. Nakoy kwan, folks. May kamila dito, folks ba? Kasi gusto ka, folks. Mapalit si mga yan, folks.
Okay, Chay, Oh, ready na ka? oh, ready na. Sa may gusto ni mga kwan? Ah. Oh, ready na kuya. Ready na ka? Sige, sige. Sige. 1, 2, 3. Isa pa, Chay, ha? Sige, sige ka ne. Hilom lang, mag-post lang ka. Gusto niyan. Model, good ka. Model ka, ha? 1, 2. Ayan. Okay, taas kamay. Okay. Babay mo hair. 1, 2, 3. Baba ang hair. That's good. Very good. Okay, isa pa, smile. Kunti smile naman dyan. Ayan. Okay. Talikod kamay. Oh, nakalikod na. Okay, 1. Gusto mo, pinapumodel eh. Kadali lang kung kayo. Ayan, isa pa, 1. Okay, 1, 2. Okay, that's good. Okay. Pogs, kulit sa Sugapogs. Sige, ganito yung sugapogs. Okay. Gani. 1, 2, 3. Di ka gamay gang. Pogs. Kanang uyog-uyog mo kayong suga. Uyog-uyog kayo mo ngit-ngit. Ako naman kuning. Sige, 1, 2. Kana. Di ka gamay gang. Kuya, okay na? Gamay na lang kayo, ha? Kana Pogs, kana. Ayan. Tama day. Ang barkada day. Si Toyek, si Cindy. Oy, Felix. Hi. Madam, madam. Ma'am lang. Madam. Ma'am. Oh, Felix. Siya akong gikuha model. Kay Baba? bago akong kamera mo god. Kanya, asa man ni ron? Ha? Asa man ni ron? Kami lang sa kay mo sulod biya nang naiino diha mi mag model. Kami mag picture. Ha? Okay. Okay lang yun mo? Di, sa mo ato ko dito dili. Ayaw lang kami lang dito. Okay, sige. Sipogs. Tara, Cindy. Tara na. Balik pagkaon dito ko, balikin lang din eh. Picture. Okay lang ka na, Cindy? Oh, okay na. Nagpantig bra naman na Pogs. Dito ko sa CR lang ko silip ko. Palit ka nito, yun yung sabay-sabay. Basta, kaning siya nga niya, nakadala sa pwede ko shampoo dito. Sa may kalagot ni mo. Malong nga naman kay panahon ako. Busy lagi ko, nagputoshoot ko karon. Dili manggod na manggod mahal. Ha? Ako nakumansin ko si Moana ba? Kato nang ato tagkuan, nang ato taliya sa maligtes. Bukis ko si Moana, di ka pakis. Nga naman, kaulang ba di ba? Tagang kay tao sa baka. Di ka tao. Sino ka tao? Ako ko'y lakot na siya mag-unsa ka diha. Hindi na mag-unsa ka. Ha? Wala sila abot. Na ikaw, mag-inanak ka? Wala ni mo ito kisuot akong gipait ka sapatos, gipait ako nga pantalon, gipait ako nga t-shirt. Asa naman ito akong asa naman ito? Walang ito gigamit-gamit ni mo ito akong hatag na ko nga iPad. Isa, tama na, Bi. Tama na. Kasi problema ni mo. Ano mo pait ko ang kamera nga? Pwede yung takakot mo pait yung kamera. Isa pa, kadaga ko kwarta. Aya ka lang mo palit, nga lang magpalit pa. Kaminos ka kaskuha ba? Ha? Bal ba ka nga? Ikaw may nakabino sa kuha. Nag-ingon si mama nga. Kaling kwarta para na sa inyong buhaw niya karon wala. Ha? O sabat? Ang bulag na tabi. Oops! Sama. Yari si takong giutang dito Bugsby kay pwede ko ako kapanalikwan. Kura bayad dit. Tulobit ko kabay. Tulobit ko kakinsinas, Bugs. Ako na ka naglalis pa misina.
Masisa ba? Dapat kita yung kopya ito yung inyong picture-picturean doon sa may ba? Yan na ba? Kanang Bantay ka po sa... Lagi! Box, ayaw mo pag-inalan, Box! Kat, ikapoy na ko. Ha? Undangan Ano na man? ako ni. Ikapoy na ka? Ikaw pa yung ikapoy nga. Wala kay gastohonon sa... Ha? Ikapoy na ko. Wala kay ipaagas sa kuwag bisag piso. Okay, nangayo ko nimo. Halos tanan gihatag nimo sa pagtuon nimo sa kuha. Ingon ana na nandiyo ko ka pobre. Ha? Dili. Kaya magbuot mga mo palit kong kamera. Namo ko'y kwarta mo nangayo nimo. Anak ka! Sakit kay ka manulte. Pagkatapos ng lahat, kada ko ipag-atag ni mo. Kat, sobra na eh. Okay lang mo ta primero pero halos tanan iyungit na nimo sa kuha. Dili! Lalaki ko. Oh! Napo ko'y pride Kabalo ka. mo ko nga lalaki ka, kay kabalo mo ko nga nagkakapayam sa una. Ay na nagbalik-balik ang kaghapon ka. Tama na na. Kami kayo gawa. Hindi ka naman karoon magselos siya bukas ako mga ex sa una. Kaya ba na ako motor-motor ha? Oh! Isa mo ito ni Aki dito, may katong dansin, eh. Pero lahat mo kitong tinagdasin mo, ah. Ay nanisipilya na. Tama na. Wala na, nagito'y motibo yun. Kuma na. Nakuha na niya yung gusto. Magbulag ka. Oh! Pagmula, ikaw lalapon? Di kay gwapo doon, di kay gwapo. Maamo na kayo mo panahon, itrinda na kayo mo na yung kamera. Magbulag ka! Alright, sige, okay, fine. Tama Iyak ka na. na. Di na ko. Kauna lang kamera ni mo, kauna lang imo akong ipangatak iba. Ibalik to. Ibalik to! Kuha tanan nila oy. Muha na. Be! Wa ko na ngayo ana. Anak imong kamera, abot ang panan, ipinda na kayo mo na. Ayaw ka biya, okay, fine. Magbulag ka. Bahala ka, magbulag ka. Oy, mo din yung boarding house? Oh, pasensya na ka diri kay. Pasensya na ka kay. Kuan bubot ka eh. Nagkumpay kong mga inalay diri. Dagan nakagipad tong babae din, no? Wala, sabi. Grabe sa Ay, mati ka siya na. Subong na lang din. Hoy! Tawas diha! Oh, kisa to? Princess! Diyan na kayo gawas diri ha. Kisa to ba? Panulpando na naman ko kay kasagingan ng imong boarding house. Kisa man na? Nagkakikahi kay mga bato dire. Napay bukswagin rin ka babag na mo ko alay. Gawas diya! Gawas! Saan di ka magawas diya? Kay maghubo ko dire. Gawas! Gawas diya! Hindi ka gusto mag-iskandalo ko dire, Alexis. Ha? Gusto nga ka da? Maghubo ka, gukas ka be. Ayo ba? Nasa naman na yung mga katahan dyan. Kataon sa mga hubog na kay ka. Umaw. Kataon sa mga ganun naman kay paso sa mong papa ah. Talingkuran ako ng blansa dito. Tama na kat. Please, tama na kat. Grabe kayo ka. Hindi ko biyahe, Alexis. Di ba wala Ano na? na ito? Nakato sa inyong balay. Nakato na magtututok dito. Ako lang isa dito sa... Kita na dyan sa inyong balay dito. Pag nagawlakaw ko dito sa inyong sala. Katama na kat. Hindi ako. Ano man? Kay nala kay lain, ha? Kalakati mo model-model ni mo? Kapoy na kay kuala. Tama na! Hoy, ikaw bigat na! Dahil dire! Ayaw, lagi. Ayaw, sunod. Tubuon ko na ako sa ninabi, ha? Sama na. Gusto ka, hubuon ako na ako pantalon? Ayaw ka. Hubo ko tiniran. Sige pa. Katama na. Ayaw ko. Sumra na kayo ni Ayaw ko biyahe, Alex. Tama na kat. Ayaw ko biyahe.
Hoy! Ikaw ba'y anak? Kakalay mo buhok ka blandi-blandi, dere-dere. Tama na. Dere, kay hubog pa yan kayo ko. Tama. Okay. Uy, na kayo kakalo mo kayo makakasuka mo na. Bayad ba siguro ka ba? Dahil kaya ko na sukaan, be. Tama na. Tama. Bubog mo din lang. Nagkabuwag yun minikat-kat ulanday. Tungod kay well provided kay Kunia. Marag ipakita niya sa kuwa nga. Dili na ko kaya mabuhay kung wala siya. Apa dili ko gusto gingon ng klaseng babae. Mas gusto na ako nga akong magbuot. Ako ang mugasto. Nga ako ang masunod. Depende na lang sa mong sabot. Apalahi siya ugali. Gusto niya tanang sulubon ako, tanang hinatag niya. Bisag daghang tao. PDA kay siya. Kung imong badlungon, masuko mag-wild dayon. Kay ikawaw daw na ako siya. Pero malipayon ako kay Cindy. At least, bisag wala kay may mga kwarta, pero malipayon ming duha. Nagkasinabta na imi. Palihog na lang ko patukar sa mong team song ni Cindy. Dagang salamat doon and more power. Ito sa sunod di gayon, kininya suwat magtatampo. Alexis.